will be making a flower girl makeup since malapit na ang wedding month, June. Say what? Makakatipid tayo kung alam nating make-upan ang sarili nating mga flower girls. So, let's start! Ek-ek lang yun. So, first gagamit tayo ng No Shine Mattifier. Maglalagay tayo ng mga products sa face niya and ayaw nating pumasok yung products sa pores niya. Kaya maglalagay tayo ng primer. Excited ka na ba mag-flower girl? Sa birthday ka. Flower girl sa birthday mo? may flower girl ba sa birthday? Yes. Di ba sa wedding lang yun? Oh. Sa wedding ni mommy, gusto mo mag-flower girl? Yes. Baka hindi ka na bata nun. Baka teenager ka na. Hindi na flower girl tawag dun. Ano? Maid of honor. Say what? So, we're done putting the primer. Ayan. What? Maglagay naman tayo ng pangkilay. So, today gagamitin kong pangkilay ay Wunderbrow. Tada! So, ayaw naman nating super black ang kilay ng flower girls natin. Kasi bata pa yung mga yan. So, ang dapat nating ilagay is light brown lang siya. Natural look lang ang goal natin. Hindi natin goal na gumawa ng eyebrows on flick. Ayan, may kilay na siya. Di ba parang wala? Lapit ka nga. Ayan, opa. Actually, ang Wunderbrow, this is waterproof. Pwede mong gamitin pang swimming. Hindi siya matatanggal. Alright, next. Iniisip ko kung maglalagay ako ng foundation. Pero, wag na. Bata pa naman. Tsaka huhulas yan. Maglalaro-laro yan after ng wedding. Mawawala yung makeup niya. So, let's just put concealer sa eye bags niya. Kasi medyo puyat-puyat ang ating baby girl. Huwag ka matulog! Naantok ka ba? Diba? Medyo naglighten na yung ano. Pero, kulang pa yan. Gusto ko palagyan. Ay! Sobrahan! Okay lang yan. Ibe-blend pa natin yan. And actually, pwede nating lagyan sa taas. Kasi maglalagay tayo ng eyeshadow mamaya. Yan na ang pinaka ano natin, primer natin. Matulog. Sige, buhatin kita habang mini-makeup kasi medyo sleepy na yung baby girl natin. Sobrahan ko yata yung concealer. Wala kasi kaming sponge. Hindi kami makalabas para bumili. So, blend-blend. Quarantine. Yes. I hate quarantine. So, blend-blend na lang. Okay, so we're done with concealer. Now, let's put on eye makeup. So, ang gamit ko ay itong NYX Beauty on the Go La Beauté. Yan. Marami na siyang colors. Very colorful. Charan! So, meron na siyang ano tawag dito? Lipstick! Lipstick! Blush on, highlighters, and pang-contour. Basta yun. Okay. I'm using swoosh na brush and 2-inch na brush. Kunyari, ang motif ng kasal is purple and pink. So, let's use purple. So, ang transition color natin is this one, mauve.
Pikit ka na. Ay, ano ba yan? Na-record yun? And then, let's put purple. And then, maglagay tayo ng shimmering shade sa gitna. Other brush. Ayan. And then, of course, maglalagay tayo ng falsies. So, napakanipis lang nitong falsies na to. Ayan, hindi siya, manipis lang siya. Pwedeng-pwede siya sa kids. Ayan. So, after natin lagyan ng glue, blow natin. Uy, nadikit na sa lips mo. Hindi, joke lang. Nadikit. Nadikit talaga? Oo, kanina. Ano ba yan? Takpan mo yung eyes mo. Takpan mo, dali. Charan! Wow! Ganda ng pilik mata. O, diba? So, next, blush on, syempre. Shining powder, cheek duo ng Etude House. So, ganyan itsura niya. Charan! May blusher siya and may highlighter. Pag gusto niya raw siya maglagay. Okay. Ayusin mo, dito. Dito. Masyadong mababa. Dito, ganyan. Sa taas. Ayan. Ganyan? Oo. Ganyan. O, diba? Natututo na. Ikaw na kaya mag-makeup. Pag sa wedding, isa rin yan sa mga preparation, yung mga flower girl. So, ayan. Turuan na lang natin sila mag-makeup para sila lang gagawa. Flash on. Medyo igaan natin sa may ilong. Okay. Next naman medyo mag-nose line tayo para cute lang. So, gagamit ako nitong, actually matagal na to sa akin, Ever Bilena na pangkilay. Yung lightest color yung gagamitin natin. Kukulayan natin konti lang yung ilong. Ayan. O, diba? Okay, and syempre, hindi mawawala ang lipstick. So, gagamit tayo ng natural colors lang. Velvet Matte Sheer and Velvet Matte from Victoria's Secret. So, first maglalagay muna tayo nitong nawala yung kulay. Secret Lover ating name nito. Konting-konti lang nito kasi nga gusto natin gumawa ng faded effect. So, sa loob lang natin i-blend muna. Parang K-pop. Opa. O, diba? Kasi napaka nito, a little goes a long way. Konting dot lang. Nakakahinga ka pa. Ganyan. O, diba? And then, maglagay tayo ng, ito, lang to, natural color lang siya. Parang lip gloss. Lip gloss lang effect niya. So, siguraduhin nyo na pag nag-lipstick na kayo with the flower girl, nakakain na siya, diba? Ayaw namang mag-lipstick siya, tapos kakain na naman, ganyan. Dapat nakakain na siya ng merienda niya. Okay? So, ayan na ang ating finished look. Siyempre, paayusan nyo siya, diba? Suklay, ganyan. Wala tayong suklay. So, pwede nyong kulutin. Kung hindi nyo makulot, i-braids nyo. And then, ayun. Parang hindi ka masaya.
Ayan o, mas maganda ka pag nakasmile. Okay? Nagustuhan mo ba yung makeup natin? Yes. So, yan. Ganyan lang naman mag-makeup ng ating flower girls. So, as I said, hindi natin kailangan ng masyadong makapal na makeup. Papagandahin lang natin yung features niya. Like, lalagyan ng konting kilay, eyeshadow. Hindi na ako nag-eyeliner kasi singkit siya. Pag nilagyan ko eyeliner, kakainin lang. Tapos, concealer, para naman medyo bright yung under eyes natin. Hindi mukhang puyat sa gadgets. Yun lang naman. Thank you very much for watching. And sana nagustuhan nyo itong flower girl look natin.